Doon makatambay, baskin ni Shindiay. So, karon guys, ang bungkag na jud may nga grupoo kay may nagkasinabot ba. Kanang sakit para sa ko. Siyempre, ako pa-edit to. Kalagot! Nakitaan mo sa kamera, oh! Dito ka sa pikas ba? Dito ka sa... So, Dali, nakitaan mo sa likod. Dali, ako sa likod. Facebook na ako speakers, eh. Bantay mo at na po mo diri, ah. Adi lang ko, eh. Wala mo.